At ipagpatuloy lang natin yung iyong quotation. Sinabi ni Mayor Dicong, kanya, kapag hindi nalutas ang problema ng krimen in 3 to 6 months, ibibigay na raw niya yung pagkapangulo kay Bongbong. Yun ang sinabi sa hindi po sinabi na ibibigay niya para kay Senator Alan. Alright. Palagay ko, dahil sa record ng Taguig na hindi naman nalutas ang problema. Ngunit, palagay ko, nakita niya ang aking kakayahan dahil sa problema ng peace and order, ng problema ng kapayapaan sa Mindanao ay meron po tayong ibinibigay na substitute bill na magdadala ng kapayapaan sa Muslim Mindanao. Alright, you have a very brief Nung sinabi ni Mayor Digong yon, kaharap ang mga Ilocano mayors, he was being playful. Pero ang sinabi po niya all over the country, pag hindi mo iboboto si Alan, wag mo ako iboto. Pero, hindi ko po tinatanggap yan kasi siya kailangan natin. Ako po, kahit hindi niyo ako iboto, 100% Duterte. Si Bongbong ko, Bongbong, pag nasa Cavite, Bongbong Binay. Kapag ka nasa Ilocos, Binay o kaya po Marcos. Kapag ka nasa Mindanao, Duterte, Bongbong. Yan po ang klase ng pamumulitika niya. Isasaksakin ang presidente para siya maging presidente. Ako, wag niyo na ako gawing presidente. Alalay na lang ako ni Mayor Duterte. Senator Alan Peter Cayetano. Running mate of Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Senator Ferdinand Bongbong Marcos, running mate of Senator Miriam Defensor Santiago. While we go through the rules of the debate, 1 minute and 45 seconds will be allotted for the opening statement. 1 minute will be dedicated to the closing statement. Candidates will have 1 minute and 30 seconds to answer a general question. These are questions that will require a response from all candidates. General questions will be answered starting from left to right in rotating sequence. It allows all candidates to have the opportunity to be the first to answer a general question. Candidates will have 1 minute to answer a follow-up question. The same holds for questions that are asked only of specific candidates. Candidates have 1 minute to do a rebuttal. A rebuttal can take place when a candidate is mentioned or alluded to, or when a candidate's running mate is mentioned or alluded to. And finally, when a candidate feels very strongly about the issue. As moderators, please note, we will navigate the conversation or the exchange between candidates during this debate. So please let us do our jobs. To help keep track of time, there will be a timing device visible to all candidates. This signal will alert a candidate that he or she only has 10 seconds left to complete an answer. This other sound will alert a candidate that his or her time is up. Time now for all 6 candidates to give their opening statements. This will be in a form of an answer to this general question. The question is, what will define your leadership as Vice President of the Philippines? Senator Cayetano, we start with you. No one can serve two masters. You will love one and hate the other. You cannot serve God and money. Yan po ang nasa Matthew 6:24. Ganyan din po sa public service. Kailangan po natin mamili. Interes ng lahat na mamamayan o interes ng ilan mayayaman. Ang politika po, parati na lang tungkol sa politiko. Pero ang eleksyon po is about you. Kayo po ang dapat sentro ng eleksyon.
50 taon na po, 50 years na po, panay na lang Marcos, Cuangco at Aquino. Wala na bang iba? Paano po kayo? Paano po si Nanay Gloria? Paano po si Yen Yen? Si Nanay Gloria po nag-abroad para mas magandang kinabukasan ng kanyang anak. Nataniman po ng bala, nawalan ng trabaho. Si Yen Yen po kasama ang kanyang nanay, humihingi ng bigas kasama ang Kidapawan farmers, bala po ang sinuoli sa kanila. Pagka-disperse nung gabi, nakahiga sila sa lapag. Ang sabi po nung nanay, Yen Yen, umuwi na tayo, uli na ta. Ang sabi po ni Yen Yen, Nay, paano tayo uuwi? Wala pang laman na bigas ang ating sako. Paano po nakalimutan si Yen Yen? Paano po nakalimutan si Nanay Gloria? Paano po nakalimutan ang mga gutom, ang mga may sakit, ang mga tinamaan ng kalamidad? Sa pamamahala ng Duterte Cayetano, sa awa ng Diyos, ipaglalaban po namin kayo. Senator Cayetano, thank you so much. 1 minute and 45 seconds. Next up. First of all, thank you for this chance to speak to the issues of the day. It's all right. Senator Marcos, please continue with your statement. Go ahead, please, sir. Can we ask the members of the audience to please be seated? We've already stated earlier and in a lot of newscasts in CNN Philippines that hecklers are not allowed in this venue and they will be escorted out of the venue. Please escort them outside the venue. Senator Marcos, I think you can continue now, sir. Could I have my time back, please? Yes, you can have your time back. Yes. Well, thank you for this opportunity to speak to the issues of the day, especially here in UST, where I understand Senator Miriam and I won the last mock election. So thank you for that. Maaari pong sabihin na itong halalan na ito ay isa sa pinaka-importanteng halalan sa ating kasaysayan. Marami po tayong hinaharap na problema. Problema sa krimen, kakulangan ng trabaho, pataas ng presyo ng bilihin, mahina ang ating edukasyon, walang suporta ang agrikultura, brownout, at kung ano-ano pa. 27 taon na po ako naninilbihan. Nagsimula po ako sa lokal, kung saan kailangan humarap ang pamahalaan sa taong bayan. Ngunit, hindi lang ako nasa legislature. Ako po ay dumaan din sa executive, kung saan kailangan na makapagbigay ng solusyon sa mga problemang hinaharap ng taong bayan at ipatupad ang mga solusyon na yan. Ang kinakailangan po natin ng mga leader ay mga leader na hindi namumulitika lamang. Ang kailangan po natin ng leader ay ang mga leader na tapat sa kanang pagsilbi. Ang kailangan natin mga leader ay inuuna ang kapakanan ng marami. Nandyan po ang ating record. At may sasabi ko po na sa record ko maliwanag na yan ang sinundan ko. Na magiging totoo sa pagsilbi sa taong bayan at inuuna ang kapakanan ng marami bago sa sarili. Marami pong salamat. Begin with the debate proper. Our first topic this evening, corruption. According to the 2015 Corruption Perceptions Index, the Philippines still belongs to the top 50% of the most corrupt countries in the world. Of 168 countries, we are number 95. Our question to all 6 candidates, how can you ensure that you can fight corruption, especially for those of you who have been accused or linked to this problem? You have 1 minute and 30 seconds. Senator Marcos. The corrosive influence of corruption is clear to see. Ito po ay napakalaking sagabal sa ating progreso. Ngunit kapag po tayo ay magkakaroon ng anti-corruption drive, kailangan pong maliwanag na pantay-pantay ang trato sa kahit sino. Sila man ay mga kaalyado, sila man ay kalaban sa politika. Wag po natin lalagyan ng politika, pati ba naman yung mga paglaban sa korupsyon,
Pati ba naman yun sa ating pagtulong sa progreso ng ating bansa? Sa 27 taon na aking paninilbihan, may pagmamalaki ko po. Wala po tayong bahid sa korupsyon. Itong record na po ito ay ipapagpatuloy ko sa darating na panahon. Ito po ay ipapagpatuloy ko bilang ang inyong pangalawang Pangulo. Maraming salamat, Senator Marcos. Alan Peter Cayetano, sir. Lahat po ng nasa stage na to ay nagsalita tungkol sa corruption. Pero nung tinignan ko po sila, so far po si Senator Trillanes, Senator Hunasan at ang inyong lingkod lang ang nagtaya ng buhay namin laban sa corruption. Anong garantiya nyo na si Alan Cayetano ay lalaban sa corruption? Bukod sa walang may hawak sa aming saliig, walang malaking negosyante na pumapondo sa aming kampanya, sabihin nyo anong issue ng corruption sa ating bansa at wala doon si Alan Cayetano. EDSA 1, EDSA 2, kay Binay, kay Arroyo, sa SSS, fertilizer scam, lahat po doon, nandun po kami at lumaban. Meron po tayong kasama dito na pag yung ibang hearings nawawala kasi mga kaibigan ang nandun. Pag Kokolebi, nawawala. Pero nagulat po ako, mga kababayan. Sabi ni Senator Bongbong, wala daw bahid ang kanilang pamilya. $10 billion ang nanakaw nung panahon nila, 450 billion pesos. Nung isang linggo lang po, nagulat ako, 205 million po niligay sa Napoles na mga NGO. Pork barrel po yon ng hindi ng tatay niya pero siya. Kung yun po ay hindi pa bahid politika, hintayin nyo maging Vice President siya. Baka $100 billion na ang mawala sa atin. All right. Senator Honasan, because Senator Marcos was alluded to, Senator, I hope you don't mind, unahin ko muna si Senator Bongbong Marcos. Sir, go ahead. Unang-una, yung mga malalaking numero na nababanggit ng ating kasamahan dito ay wala naman pong pinanggalingan. Kaya nagtataka ako kung saan kinuha yung napakalaking numero na sinasabi na. Pangalawa, nagtataka naman ako na sa tagal namin pagsasama ni Senator Alan, ilang taon na kami magkasama sa partido, ilang taon na kami magkasama sa Senado, wala naman siyang binabanggit na siyang inaalala niya tungkol dyan. Bakit ngayon lang? Bakit? Baka naman mapagsuspetsyahan siya na namumulitika. Tungkol po doon sa kaso ng PDAP na sinasabi niya, nasagot na po natin yan. At kung may ebidensya man kontra sa akin, alam natin, gagamitin po ng pamahalang ito. Dahil, you must remember, I am a Marcos and the President is an Aquino. Senator Cayetano? Because I was mentioned, can I rebut? Yes, you can, but Yes. okay, we'll give you a chance, sir. Yes. But after that, we're gonna have to go to Senator Honasan and Senator Cheese Escudero. Senator Cayetano, go ahead. To be fair to you, Senator Bongbong, yun din ang akala ko. Kung may Napoles ka, bakit ngayon lang? Tinignan ko 2007 to 2009 lang yung audit, 2011 yung sayo. Kaya ngayon lang lumabas. Pangalawa po, hindi totoo walang basihan ang numero. $4 billion na po, 2 bilyong piso ang na-recover ng PCGG. Ayan po, chairman ng COMELEC, dating PCGG. Na, hindi ko alam kung sa akin siya natatawa or kay Senator Bongbong. Pangatlo po, $1 billion ang ngayon pinaglalabanan pa rin ng gobyerno at ng Marcos family. Pang-apat po, sa salin ni Senator Bongbong, 200 to 500 million pesos po. Never ka naman nagkatrabaho kung hindi sa gobyerno. Saan mo kukunin ang ganong kalaking pera? Cayetano. Once again, I have to question the numbers that Senator Allen is throwing around at hindi naman talagang na-confirm, hindi naman wala namang dokumento doon sa kanilang sinasabi at wala po tayong nakikita.
lahat po ng mga bagay-bagay na yan, naging bahagi ng mga kung ano-ano mga kaso sa korte. At kami naman po, ay kahit naman po ang ano ang iuutos ng korte ay aming sinusundan. Kaya naman po, masasabi ko po na hindi po maliwanag na sa aming galing yun o saan galing yun, kung hindi sa iba't ibang tao. Kaya tignan po natin ang mga facts na kanyang binibigay. Thank you, Senator Marcos. May I respond to that? May I respond to that? A very brief response, Senator Cayetano. Tignan niyo po ang interview ng mismong nanay po ni Senator Bongbong. Sabi nung nanay niya, they practically own the Philippines, telecoms, all these businesses. It's all on the record. I-google nyo, yung may telepono po ngayon, i-google nyo yung recovered ng PCGG. But ibahin natin usapan, sabihin nyo nang hindi totoo for the sake of this debate, kahit totoo. Anong hearing sa corruption nakita nyo nag-appear ang isang Bongbong Marcos? Kahit anong issue sa corruption, wala siya doon. Kami daw namumulitika kasi nilalabanan namin ang corrupt. Madali po mga kababayan, madaling magsabi kami anti-corrupt. Pero yung itaya mo buhay mo, itaya mo karir mo, awayin mo. Si Enrile nakaaway nila pero ngayon siya ini-endorse. Kaya hindi inimbestigahan ng mga negosyo ni Enrile dun sa Cagayan. Yun po ang klase ng paglaban nila sa corruption. Salita lang, walang gawa. All right, Senator Cayetano, thank you. You know, for the sake of this debate, we need to stop this for a while. We need to cool off ng konti. Pinky? Siguro mamaya pwede natin balikan at tanungin natin si Senator Marcos, yung tanong po ni Senator Cayetano, why he never appeared in the hearings on corruption. We'll ask that later, Mamaya sir. na. Mahirap bitawan ng issue ng corruption. Kailangan sumagot pa si Senator Bongbong Marcos. Senator Marcos. Maraming salamat at nais kong sagutin dahil itong mga alegasyon na biglang ilinalabas ng ating kaibigan tungkol sa PDAF. Alam niyo po, kung babasahin ninyo ang affidavit ni Ms. Napoles mismo, siya mismo ang nag-clear sa akin na sinasabi wala siyang kinalaman sa akin, hindi kami magkakilala, wala ko kayong nakitang picture na magkasama kami. Kaya naman po, maliwanag na maliwanag. Wala po akong kinalaman dyan sa mga PDAF scam na pinag-uusapan. Nagugulat lang po ako na lumalabas ngayon dito. Palagay ko, dahil nga, pamumulitika na naman ang ating hinaharap. Kaya po, hindi po malabas-labas, hindi po mawala-wala ang problema ng korupsyon. Dahil pati ba naman yun ay pinupolitika. Ito ay serbisyo para sa tao, para sa pagpaganda ng ating buhay at ng ating bansa. Salamat, Senator Marcos. Go to our next question. Yung next question is going to be coming from a member of our live audience. Let's welcome RJ Nagit. RJ is a medical student and a member of UST's Actiboto. And this question is for Senator Cayetano. RJ, what's your question? What do you think is the most appropriate penalty for graft and corruption? Lahat sa buong mundo, sa science ng criminology, it's not the actual penalty, but the certainty na mahuhuli ka. Sa Pilipinas, pag antibiotics, pandesal, ang nanakawin mo, sigurado huli ka. Pero pag nagnakaw ka ng malaki, magiging congressman ka. Pag mas malaki ninakaw mo, magiging senador ka. Pag barkada mo si Napoles, syempre si Napoles, i-clear ka, barkada mo siya di ba? Magiging vice president ka. At pag naging presidente ka, mga kasama mo, kasama na sa corruption. You go to the LTO, kumuha ka ng lisensya, corruption. You bumili ka ng bahay, sa taxes, corruption. Buong buhay natin corruption. Huwag na tayo magbulag-bulagan unless we change the system. And only Duterte Cayetano guarantees that in 6 months. Everyone else, takot mag-guarantee sa inyo ng 6 na buwan tanggal ang corruption. Senator Cayetano, sandali lang po. So your answer is, what is the appropriate penalty? It's not the penalty, the certainty that you will be caught and you will be punished. So kung sigurado kang mahuhuli, kahit na 1 araw na kulong yan, kahit 10 araw na kulong, magtitigil ang graft and corruption. Pero katulad ngayon, nahuli ka, sa hotel naman ang Bilibid, nagluluto pa ng shabu, edi okay lang na mahuli ka. Okay, so we need to give Senator Marcos a chance to... No, I was just wondering kasi sinasabi ni Senator Alan,
Pagka malaking ninakaw mo, maging congressman, mas malaki maging senador. Is that how he became congressman? Is that how he became Let senator? me respond. That's not how I became congressman. It's not how I became senator. Well, mga kababayan, alam kong sa Europe nag-aral si Senator Bongbong kahit peke yung diploma. Pero Ibang issue na yan, Senator Alan. ang sinabi ko po na magiging congressman ka, that's sarcasm. Because it applies to many, not to all. Okay. Kung ako'y naging congressman dahil corrupt, di sana hindi ako sumama sa EDSA 1, EDSA 2, hindi ako lumaban sa corruption ni Binay, hindi ako lumaban sa corruption ni Arroyo. But Senator Marcos, nasaan ka pag corruption ang pinag-uusapan? Di ba? Wala ka sa hearing. Sabi mo kanina, Senator Marcos, matagal tayong magkapartido, bakit ngayon lang bringing up? Naalala ko tuloy, nung hearing na Napoles, galit siya sa akin lumapit kasi pinapatawag ko yung isang Maya Santos. Ngayon ko lang nalaman bakit, kasi lumalabas dun sa final ngayon sa Ombudsman, yun pala ang in-between ni Senator Bongbong at ni Napoles. All right, this will be the last word on corruption. Senator Marcos, a final statement from you, and then we need to move on. Maybe let's repeat that question because that was a question before the break, Senator Marcos. Bakit daw hindi kayo nagpapakita tuwing hearing sa corruption, sir? Dahil maliwanag na maliwanag sa akin na ang kanilang ginagawa ay hindi anti-corruption, hindi pamumulitika. Hindi po ako sasama sa ganyang klase. Hindi ako sasama sa ganyang klaseng pamumulitika na itinataya at ginagamit ang dapat na pantulong sa ating mga kababayan, ang pamumulitika, ang kunwari ay anti-corruption, yun lamang ay itinataas lang ang sariling bangko. So hindi totoo yung Napoles, kaya hindi siya sumama. Pamumulitika lang. So hindi totoo yung sa Binay, kaya hindi siya sumama. Or gusto mo kasi sanang maging Vice President ni Binay, kaya ka hindi sumama sa Alright. hearing laban kay Binay. Senator Cayetano, sandali lang po. Okay. Pwede ko pang ilan. Hindi. May I Sandali lang, remind, sandali may lang. I Senator remind Marcos. my good party mate that Hold on, ako Senator ay Trillanes. hindi sa dahil gusto ko sumama maging Vice President. Ikinumbidahan po ako ng ating Vice President na maging running mate niya at hindi ako sumama. Okay. Paano yan ang magiging dahilan? No, that was Alright, after the alright. hearing. I'm sorry, Hindi ko Senator na Cayetano. That was maintindihan. after the hearing, nung mabaho na yung Binay. Nabubuhol Hindi na. lumabango pa si Nabubuhol Binay. na si Senator Senator Alan Cayetano. sa Hindi sarili po ng nabubuhol. mga salita. Senator Marcos, dapat naman mabango pa siya nun Senator nung gusto mo Cayetano, sumama. sandali lang po. Dapat Please. tiyakin mo Okay. muna sa ulo Hindi, mo kung tiyak ano na yung tiyak mga ako. sinasabi Tiyak ko mo. yung ninakaw ng Marcos sa Pilipinas. Tiyak Okay, na hold tiyak ko on. yun. Hold on. Senator Marcos, go ahead, sir. Totoo nga na lagi nating naririnig sa ating mga economic managers na napakabilis ng ating growth rate dito sa Pilipinas. Can we please Ngunit- appeal to our audience to give our candidates a chance to speak? Please. Thank you very much. Go ahead, Senator Marcos. Walang ibig sabihin ng growth rate kapag ang poverty rate natin ay hindi nagbabago, kapag ang ating mortality rate ay hindi nagbabago. Ang sa palagay ko, ang problema ay kahit na sinasabi na ito ay inclusive growth, hindi nga inclusive dahil hindi nararamdaman ng pangkaraniwang mamamayang Pilipino. Kaya kailangan po natin gawin ang lahat ng paraan na para pababain kung meron mang yaman pumapasok sa Pilipinas ay dapat pumunta sa taong bayan at hindi lamang sa mga mayayaman kundi sa malalaking korporasyon. Kung hindi, ay gawin natin ay ilipat natin ang yaman na yan sa mga naghihirap. Hanggang ngayon, hindi pa nila nararamdaman yung ipinagmamalaki na growth rate ng ating administrasyon. Senator Cayetano muna, Ang Congresswoman. ekonomiya po ay lumalago, pero ang krimen, droga, at poverty ay siya din pong lumalago din at rumagrabe. Paano namin susolusyonan to ni Mayor Duterte? Unang-una po, kami lang ang may urgent na pananaw na kailangan ngayon na sa 6 na buwan tanggalin ang droga at krimen. Pangalawa po, kami lang ang naniniwala na ang sistema ay sira. We have to fix the system. We should start with economic federalism. Not only the urban centers, but the rural centers. 3, massive infrastructure, transportation system like the Mindanao Railway System, Legazpi to La Union. But that cannot be done kung si Secretary Abaya ang secretary mo. 2050 pa bago magawa yan. 4, corruption. For every peso collected, 2 pesos is not collected. So in the end, it's not the platform, sir.
It's political will and leadership that will win the day. All right, we need to move on, Senator Cayetano. Thank you very much for that statement. In the absence of an anti-dynasty law, how do you keep political dynasties in check? Senator Marcos? Totoo nga yung nabanggit na tayo dito sa Pilipinas, meron tayong sa ating pamumulitika, meron tayong itinatawag na generational na nangyari. May mga political families talaga. Ngunit may mandato tayo sa konstitusyon na tayo ay dapat magpasa ng isang anti-dynasty bill. Kaya naman po, sa aking palagay, kung sino man dito ang may kasama sa isang political dynasty, kalimutan nyo po ang mga pangalan namin, ang mga apelyido namin. At tignan ninyo ano ang record namin sa pagtulong sa taong bayan. Tignan ninyo kung gaano kahaba ang ating karanasan. Tignan po ninyo kung sino ang may talagang ginawa. Meron pa ako po idadagdag. Meron po kaming pinasa na tinatawag na SK Reform Bill. Kasama po dyan sa SK Reform Bill ang kauna-unahang anti-dynasty provision sa kahit na anong batas dito sa Pilipinas. Napakabagsik po. Nauna po ako sa pagsulat ng anti-dynasty provision sa kahit anong batas. Maraming salamat. Kabatas po, hindi ko hahadlangan yan kung yan ang gusto ng tao. Total, mas magaling naman asawa kong politiko sa akin. No? Pero yung sinabi po ni Senator Marcos na kalimutan pangalan namin, kalimutan history, eto po tanong ko, hindi isipin nyo lang po, no? Whether you're for or against Wala him. po akong Isipin nyo lang sinasabing po to. kalimutan ng history. Isipin nyo po to, Huwag naman, candidates. huwag ka naman Can I have 10 nag-invento. more seconds Wait, because Senator I'm being Cayetano, Senator interrupted. Marcos. Oras Sinabi ko ko, naman wag to. yung Hindi hold ito on. martial law na may walang rules. May Hold rules on. po dito eh. Hold on. Can we please request the candidates to Yeah. speak one at a time? So Ma'am, thank you, Senator Marcos. it's the Senator time of Cayetano, Can I it's have the my time. 1 Yes. minute? You- O pati yun, nanakawin mo pa rin. Senator Cayetano? May 1 minute. Yes, you can stick to the Sabi question niya, po. burahin daw yung mga pangalan. Huwag mo titignan yung dynasty. Ito po, tanong ko sa inyo. Have an open mind. If 30, 40 years from now, tumakbo po yung apo ni Napoles, wala siyang kasalanan sa ginawa ng kanyang lola, pero pera po ng lola niya na ninakaw sa inyo ang gagamitin sa kanyang campaign ads, sa pambigay sa mayor, sa pambigay sa lahat. No? So, ang dynasty po, meron talagang problema. Lahat po kami may problema sa dynasty, sa Liberal Party po. Dynasty ng mga abaya. And alam naman natin, napaka-corrupt na pagdating sa LRT, MRT, hindi masipa. Dynasty po na may kilalaman sa Weteng, sa Pampanga, ini-endorse sa mga liberal. Meron pong problema sa dynasty. How do we solve it? I don't know right now, but this is what I can tell you. Political will against corruption. Alam niyo po ba bakit ako nangaaway? You have Nangaaway 9 po ako para buhay niyo ganyan. Pag hindi po ako nang-away at tumahimik, ang buhay niyo po ganyan. Kaya pasensya na po kayo, sasabihin ko sa inyo ang totoo. All right. One response from Senator Marcos, and then we're going to be moving on. Maraming sinasabi ang ating kaibigan, Senator Alan, kung ano-ano daw ang pinagsasabi ko. Hindi po naman totoo. Pakitignan nyo naman po kung ano yung ating ginagawa. Ay, teka, pag-usapan natin kung ano ba ang nagawa ng kahit sino. Kagaya ng aking sinabi, ako lamang dito sa nakaharap sa inyo ang sumulat ng isang probisyon ng anti-dynasty sa kaisa-isang batas na napasa na may anti-dynasty provision. Yan po, wala na pong kailangan ipaliwanag, maliwanag na maliwanag, record po yan. Sasang-ayon ako doon sa sinabi si Senator Chis dahil maliwanag na ang binubuwisan doon sa syntax ay ang 6 na milyon na umaasa sa industriyang yan at sa pagpataas ng syntax ay mababawasan ang ating makikita na produksyon na wala namang kapalit para doon sa umaasa sa mga industriyang yan sa hanap buhay. At bukod pa ron ay hindi po tayo papayag na tuluyang pang-itaas ang ating buwis, na tuloy-tuloy ang pagkolekta ng buwis. Ngunit bawat taon ang administrasyon ay nagsasabi na meron bilyon-bilyon na hindi naman nagagamit. Ipinagmamalaki pa po na maraming savings ang gobyerno. Anong klaseng gobyerno yan? Panayang pataas ng buwis, ngunit hindi naman nagagamit at ipinagmamalaki pa na
wala silang ginagawa sa pondo ng kaban ng bayan. We go now to human rights abuses. In May 2015, some 75,000 persons claimed they were human rights violations victims of martial rule in the Philippines from 1972 to 1986, or as next of kin of victims who have suffered, died, or disappeared during the administration of the late President Ferdinand Marcos. This next question goes to, and can I appeal to the audience, please? Can we please allow our candidates to finish their answers, okay? As the son, Senator Marcos, I'm sure you expected that question was coming Yes, from I you. did. I certainly As the son did. of the late president, do you acknowledge that during your father's term, human rights abuses were committed, and are you willing to apologize for them? Your response, please. I certainly acknowledge every human rights abuse in every administration. I think it is necessary that we do so, or else we are to repeat the mistakes and abuses of the past. What I can say also to you is that in my 27 years of service, there has never been any suspicion, any accusation, or even any allegation made against me that there were human rights abuses or non-recognition of people's civil rights in my time in government. I will apologize for I have said this before, and I will say it again. I will apologize for any wrongdoing that I may have done, any mistake that will have caused anyone any pain or hardship. But I can only apologize for myself. And not for your father. I cannot apologize And not for anyone else, only myself and for what I have done. Senator lahat Marcos first. Me? Can I? Yes. Do I speak? At lahat ng mga question, lahat ng mga issue na binabanggit tungkol sa hidden wealth ay naging bahagi na ng mga iba't ibang kaso sa korte. At sa korte, kung ano man ang iutos, kung ano ang paghusga sa ganung mga issue, ay susundan naman namin. At maliwanag na hindi naman kami lumalabag sa mga order ng kahit na anong court. At isa pa ang nais kong idagdag. Kaya sinasabi, ibabalik ko daw kung ano-ano. I cannot give what I do not have. I do not have what you are. I do not have control. I do not have any knowledge of any of the things. Once again, let me repeat, I cannot give what I do not have. Dahil meron pong maraming umiikot na nagtatanggap na nanggaling sa pamilyang Marcos. Racket po ito. Sinasabi nila na pagka sumama kayo sa isang grupo, kapag kayo ay magbayad ng 200 piso, kapag dumating ang panahon na ma-recover ang mga kayamanan ng mga Marcos, ito kayo ibibigyan ng bahay at lupa, kayo ibibigyan ng 1,000,000 piso, huwag po kayong maniwala dyan. Hindi po galing sa pamilyang Marcos yan. Mga tao kung sino-sino ay nagraraket lamang at ginagamit ang pangalan ng aking pamilya. Huwag po kayo, yung pong mga ganyan ay pagka binabalita sa akin, sinasabi ko po sa aking mga kaibigan na mayor, kaibigan ng mga opisyal, ay dapat ipahuli nila yan. Wala pong kinalaman ang pamilyang Marcos yan. Hindi pa nangyari sa kasaysayan ng pamilyang Marcos na humingi kami ng pera sa taong bayan. Puro maliwanag na tayo talaga ay nasa gitna ng kampanya. Dahil, siguro naman, abogado po si Congresswoman Robredo, sigurado kung alam naman niya, hindi ang pamilya ko ang humahadlang sa pagbayad ng compensation sa human rights claimants. Ang humahadlang po dyan, ang kaso niyan, ay nasa gitna ng human rights claimants at saka ng gobyerno na pinangungunahan ng Liberal Party. Kaya ang Liberal Party ang humahadlang sa pagbayad ng human rights compensation. Napakasimple lamang po. Hold on, candidates. Kung talagang ninanais ninyo na mabayaran ng compensation, bawiin ng gobyerno ang inyong claim at agad-agad mababayaran ng human rights. Ang gobyerno ang humahadlang, ang Liberal Party ang humahadlang. Senator Hindi kami. Cayetano, go ahead. Bumalik tayo sa topic human rights. Ang human rights po, kasama dyan hunger, pagkain, kasama po dyan gamot, kasama po dyan yung extrajudicial killings na kailangan sundin ang batas, kasama po dyan ang shelter. Why has this all been denied to people? Because of corruption, greed of power. Martial law 20 years was not about peace and order. It was about keeping one family in Malacanang.
Having said that, right now, Kidapawan, people are hungry. El Nino, 23 provinces. The government is not doing anything. Pinapabayaan ang mga LGUs, bahala sila. Number 3, Korte. Senator Bongbong is not being honest with you. Dalawang administrasyon, kay ERAP at kay GMA, kaya sila kumampi para nga malakad yung kaso. 1 billion pa ang pending sa court na sila naghahadlang na mapunta na sa gobyerno ang $1 billion. Senator Marcos. Senator Marcos, and then Senator Hindi Escudero. ko alam kung saan nanggagaling. Kanina pa si Senator Alan na nangiimbento ng kung ano-ano. Tignan po ninyo kung ano. Okay. Ang kaso tungkol sa human rights compensation ay nasa gitna ng gobyerno ng Pilipinas at ng human rights claimant. Wala na po ang pamilya Marcos. Hindi man po kami nag-a-argue, hindi na po kami nagpapadala ng abogado sa kasong yan. Ang humahadlang sa pagbayad na compensation ay ang gobyerno ng Pilipinas na pinangungunahan ng Liberal Party. Yan po ang katotohanan. Senator Marcos, I'm talking about the 1 billion with the PCGG and yung $5 billion na nakatago pa. Kung ako nagsisinungaling, hamunin kita ngayon, fact check. Pag ako ay mali ang sinabi ko dito, magwi-withdraw ako. Pero pag ikaw mali, hindi mo lang magwi-withdraw, isoli mo ang pera sa tao. All right. One final response from Senator Marcos on that issue. Then we have a question. Then Senator Escudero, and then a question for Senator Onasan, and then that's it. Senator Marcos first. Well, once again, kailangan ko maliwanag na maliwanag ang aking sinasabi. Pagka pinapag-usapan ng human rights claimants, ay wala po kami, walang mga pamilya Marcos ay hindi na po nagpapadala ng abogado ilang taon na. Ang naglalaban tungkol dyan ay ang gobyerno at ang human rights claimants. Hindi po kasama ang Marcos family sa usapan yan. Our next topic is about peace and order in the country. We go to our panelist, CNN Philippines senior correspondent, David Santos. David, go ahead. Good evening. This question goes to Senators Trillanes and Cayetano. On Saturday, more than 20 people, mostly soldiers, were killed in a bloody encounter in Basilan. Hundreds of thousands in the region have died due to this decades-long conflict. How do you plan or how do you propose to achieve long-lasting peace in Mindanao? Senator Cayetano, please. Ang problema sa Mindanao ay problema ng poverty at problema din ng historical injustice. 13 sa 20 pinakamahirap na probinsya na sa Mindanao. Pero 1/3, 1 trilyon ng buong budget ng Pilipinas nandito po sa Metro Manila, wala pa dyan yung PPP. So yung sinasabing Imperial Manila, pero hindi rin nakikinabang mga taga Manila. Dahil yung baha, yung sikip dito sa Metro Manila, yung mga problema na kakulangan ng trabaho. Kaya ang sabi nga ni Mayor Duterte, na akin sinasang-ayunan, nothing short than federalism will solve the problem in Mindanao. Einstein told us, if you keep doing the same thing and expect a different result, that's stupidity. I don't call anyone stupid. I don't believe in stupidity. But if we keep giving the same answers and we don't provide the political will, the leadership for a federal government, or at the very least, equal opportunity, Luzon, Visayas, Mindanao. Senator Marcos first, please, and then Senator Honasan, and then Senator Escudero. The way towards a true and lasting peace in Muslim Mindanao is to continue the peace process. Kailangan po natin pagpatuloy ang proseso ng kapayapaan. Yung naibigay sa amin ng palasyo na BBL ay hindi talaga magdadala ng kapayapaan. Unang-una, ito ay labag sa konstitusyon. At pangalawa, ang kinausap lamang ng ating pamahalaan ay ang MILF. Hindi po kinausap ang kababaihan, hindi po kinausap ang mga local government, hindi po kinausap ang mga sultan, hindi po kinausap ang MNLF, hindi kinausap ang Kristiyano. Kaya po, lahat pong mga sektor ay kailangan nakakaunawa sa ating ginagawa dito sa proseso ng kapayapaan. Kailangan lahat ng sektor ay kasama
dito sa magiging solusyon ng kapayapaan. Kaya ako ay pumila ng substitute bill. I filed the substitute bill that was inclusive, that included all the different elements that we need to help us for this process to succeed. And that, I believe, will lead us to the peace that we have been searching for so long. Akong nais na idagdag, meron pong mga pangyayari na nakakabahala. Nakikita po natin halos araw-araw. Pag kayo nanood ng news, ay nakikita natin ang mga pangyayari sa Middle East na ginagawa ng tinatawag ng grupong ISIS. Sinasabi po na ang ISIS ay sumusubok na pumasok dito sa Pilipinas. Kung hindi po natin pagpatuloy ang proseso ng kapayapaan at hindi po tayo magkasundo sa ating mga kapatid na Muslim, ay mas madali silang pumasok dito at dalhin ang karahasan na dinadala nila sa iba't ibang bansa sa Middle East. Kaya po, napaka-importante kapag tayo naman ay nagkaroon ng kasunduan sa ating mga kaibigan na Muslim, sa ating mga Muslim na ibinaba na ang kanilang mga armas, ay palagay ko maging maliwanag na mas mahihirapan ng ISIS na pumasok dito sa Pilipinas. Yan ang dapat natin alalahanin. Kaya ang proseso ng kapayapaan ay napaka-importante. Senator Cayetano. I have spent a lot of time in Mindanao the last 4 years. For those of us watching, kayo po na taga Luzon at Visayas, parang ang gaganda po ng sagot. Parang lahat yon kayang isolve ang problema ng Mindanao. Pero pumasyal po kayo at magtanong kayo sa mga kamag-anak nyo sa Mindanao. Pagka yung BBL ang ginawa, ayaw ng MLLF. Pag eto ginawa, ayaw ng NPA. It is only federalism. Payag ang NPA, payag ang MILF, payag ang MNLF, payag po ang gobyerno, payag po ang mga sundalo. Sino may ayaw? Yung nakikinabang sa sistema ngayon, yung lalong yumayaman sa sistema ngayon. Pangalawa po, Abu Sayyaf is a peace and order problem but nahahalo sa problema sa Mindanao. It is only the Duterte Cayetano team that guarantees, that put a solution of 6 months of peace and order. I challenge our opponents, come up with a plan. Huwag nyo lang sabihin hindi namin kaya. Ipakita nyo kung kaya nyo at gaano katagal. All right, time check. It is 7 o'clock. It has been a heated last 2 hours, but we're not through yet. We're going to move on now to criminality. And it's perfect because Senator Alan Peter Cayetano just mentioned the 6-month phrase that's been talked about and quite popular. That's our next topic. Senator Cayetano, your running mate, Mayor Duterte, said he will eradicate crime in 3 to 6 months. How exactly is that going to happen? First of all po, political will. Ang peace and order po, hindi trend yan, hindi kalye, na kailangan mo 1, 2, 3 taon. Sa political will, parang sa bahay mo yan, pag sinabi mo, tahimik kayo lahat. Kung takot sa iyo at naniniwala sa iyo, tahimik yung mga yan. So ang mga kriminal, nakikinig po yan. They have to be sure na sila'y ikukulong at pag sila'y lumaban, patay sila. Pag hindi sila lumaban, kulong sila. Pag sila tumigil, walang problema. We have a plan. We have a strategic plan. You can use modern crime-fighting equipment like CCTVs. You can use the crime labs, etc. But without the leadership and without the resolve, it won't happen. We offer you Davao. Walk at 11 o'clock, walk at 12, walk at 2 o'clock. Binata ka, dalaga ka, uuwi ka ng buong buo, safe, hindi ka na molestya, hindi ka po ano. It can happen in Davao, it can be done in the whole Philippines. We can suppress crime in 6 months. You can suppress crime in 6 months. Yes. That is a Crime, promise drugs, the Duterte Cayetano or And Duterte if we don't, administration by is going December to make, or 31, is making. 2016, kung ibibigay sa amin ng Panginoon ang presidency, vice presidency, and December 31, 2016, hindi kayo makapaglakad ng safe sa mga kalye, Alright, magre-resign Senator kaming Cayetano. dalawa. Okay, Senator Marcos, I hope you can keep this brief because I we will. need to move on to climate change. Go ahead, sir. Thank you very much. At ipagpatuloy lang natin yung iyong quotation. Sinabi ni Mayor Dicong, kanya, kapag hindi nalutas ang problema ng krimen in 3 to 6 months, ibibigay na raw niya yung pagkapangulo kay Bongbong. Yun ang sinabi sa hindi po sinabi na ibibigay niya para kay Senator Alan. Alright. Palagay ko, dahil sa record ng Taguig na hindi naman nalutas ang problema. Ngunit
ay palagay ko nakita niya ang aking kakayahan dahil sa problema ng peace and order, ng problema ng kapayapaan sa Mindanao ay meron po tayong ibinibigay na substitute bill na magdadala ng kapayapaan sa Muslim Mindanao. Thank you. Since I All was right, named, you had a Nung- very brief Nung time. sinabi ni Mayor Digong yon, kaharap ang mga Ilocano mayors, he was being playful. Pero ang sinabi po niya all over the country, pag hindi mo siya, ang sinabi po niya, pag hindi mo iboboto si Alan, wag mo ako iboto. Pero, hindi ko po tinatanggap yan kasi siya kailangan natin. Ako po, kahit hindi niyo ako boto, 100% Duterte. Si Bongbong ko, Bongbong, pag nasa Cavite, Bongbong Binay. Kapag ka nasa Ilocos, Binay o kaya po Marcos. Kapag ka nasa Mindanao, Duterte, Bongbong. Yan po ang klase ng pamumulitika niya. Isasaksakin ang presidente para siya maging presidente. Ako, wag niyo na ako gawing presidente. Alalay na lang ako ni Mayor Duterte. Kasalanan ko po ba kung yung mga kaalyado nila Alright. ay may mas gusto sa akin? Ikaw yon, hindi yung aliado natin. All right, candidates and audience, please. Magpapalimig muna tayo ng ulo. This is a CNN Philippines special presentation, the first vice presidential debate of the Pilipinas Debates 2016 series. We're coming to you live from the University of Santo Tomas, and we'd like to let everybody know that we are going to extend this debate by a few more minutes. We need to ask more general questions of all our candidates. Magpapainit na naman tayo ng ulo, hindi ba, Pinky? At least nagko-cool down naman sila. Yeah, konting cool down. Tas okay. Fix. Yeah. All right. Answering that question, Senator Marcos, you're next, sir. Thank you. At sa palagay ko dito sa problema ng traffic, ay ang unang-una dapat nating gawin ay bawasan ang mga sasakyan na nasa daan. At marami pong pamamaraan para gawin ito. Nakita na po natin ang mga iba't ibang lungsod sa iba't ibang bansa na kanilang nagawa na ito. Ngunit, kung babawasan natin ang mga sasakyan, ay kailangan po natin pagandahin ang ating public transport system. Pagandahin na po natin ang patakbo ng ating mga bus. Pagandahin na po natin ang takbo ng ating mga tren. Ang dapat ay bigay natin ang kontrata sa MRT, wag po sa mga amateur na hindi alam ang ginagawa. At kaya dapat ibigay na natin sa mga nakakaintindi kung paano magpatakbo at paano padamihin ang linya ng MRT para meron ng pinagbibigyan naman natin ang ating mga manggagawa na makapunta sa trabaho at makauwi. At yung pong infrastruktura ay kulang din. Dapat po tapusin na po natin ang mga bypass road na matagal nang ipinapangako na mula pa nung ilang administrasyon na hanggang ngayon hindi pa natin nagagawa, hindi po natin maunawaan kung bakit. In the long term, ang kailangan natin gawin ay decongestion. We must decongest the city. Ang mga tanggapan ng pamahalaan, ang mga negosyo, pati mga planta ay dapat na ilabas sa Maynila para hindi tayo nagsisiksikan dito sa Maynila. Kokopyahin namin ni Mayor Duterte ang mga plano nila. Total, lahat naman ng plano nila nasa JICA master plan para sa Metro Manila at sa iba pang mga master plan ng NEDA, pero wala naman nangyayari. Katulad ng Mindanao Railway System, 2010 pa lang nandun na, 2012 may feasibility study, hindi po nagagawa. Pero ang Davao po, 3 araw lang, pag ang permit, wala pang pirma, kay Mayor mo na mismo kukunin. Sa syudad po ng Taguig, congratulations Lab, congratulations sa mga taga-Taguig. Civil Service, #1 sa buong Pilipinas, anti-red tape. They will provide the programs, we will provide the leadership. Why? Minsan po nasa Makati ako, 9:45. Sabi ko doon sa waiter, pare pasensya na, gusto ko tikman sana yung kape nyo, pero mag-closing. Sir, okay lang. Sabi ko, anong okay lang? Anong oras ka ba makakauwi? Sir, dati, nung lumang terminal pa, 1 oras kalahati. Ngayon, 3 hours. Sabi ko, 3 hours, one way? Paano na yung pamilya mo? Sir, para akong OFW sa sarili kong bansa. Ito po ang mga storya ng Pilipino na if we had an efficient railway system, an efficient mass transportation system, they would have 3-4 more hours with their family every day. But katulad ni Abaya, napaabayaan lahat ng ating tren. So kahit anong ganda ng programa mo,
Kung yun din ang leaders mo, wala rin pong mangyayari. Again, it's leadership and political will.